Blessed Thursday evening, Team Focus! Yes! Magandang, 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 yeah. magandang, magandang, yeah. yes. magandang, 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 maulang gabi sa inyong lahat. Amis ko Yes. Magandang, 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 maulang gabi sa inyo lahat. Dahil ngayon, muli naman tayo binabagyo ng pagpapalang yes. ritual. Pero ganun pa man, pasalamat tayo sa Panginoon pinapalakas na rin tayo ng physical. Yeah. Magandang gabi sa iyo, Sir Dominic. Magandang gabi po. Shoutout dyan sa mga sinerang ko ng link. I hope yeah. nanonood kayo. Excited kayo. At yep. Maganda episode natin ngayon kasi ito na yung huling episode for Stand Up yes. and Stand Out. Yes. Yunan, sir, good evening Sir Maki. Yes. Uh, magandang magandang gabi sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating pong programa ngayon. And uh, don't forget to share the link at uh, itag na yung mga classmates niyo Team Focus. Amen. At uh, alam ko yung iba sa inyo pauwi pala na iskwelahan. Ay, hindi wala palang lang Walang pasok. Ayang nagtataka ako, walang pasok pero wala silang pumapasok. Oy. Nee, pero malakas din talaga. Yeah, malakas, talaga. Malakas talaga. talaga. <laughs> malakas marami so, talagang marami binagyo. Talaga. Oo, kaya talagang maraming binagyo. Pero, ako yung naniniwala na ang bawat isa ay pagpapalain ng Panginoon sa ating uh, uh, episode ngayon po, ang gabi po. Yeah, yeah. Keep yeah. tuning in, Team Focus. Yes. Pero bago yan, dahil pinag-uusapan natin, last na natin itong ano eh, stand up and stand out. Ako yeah. well, sa panimula natin Atin muna nga uh, Naisamin kayo muling ha, Handugan ha? Yan nakikita nyo ha? Stand up and stand out Yan ang uling episode na, Ito yung uling episode natin For that topic Kaya nga Encouragement then, namin sa inyo Young people Always Stand up for Jesus. All right? let's Let's try to sing the songs, sir Mangi. Let's try to sing the songs, sir Dominic, para sa mga kasama ng young people. This may be a uh, common song for you because kinakanta natin ito. But, pero yung alam best nyo mensahe. napakabigat ng mensahe. Amen. Nyo. Amen. Ito'y awit na hindi basang uh, hindi basta basta natatayuan. Yes. Napaninindigan ng yes, maraming kabataan ngayon. And to stand up for jesus that's right to sing this song sir maggie stand up stand up for jesus ye soldiers of the cross lift high your banner it must not suffer loss from victory unto victory, his army shall he lead till every foe is vanquished and Christ is Lord indeed. Stand up, stand up for Jesus, stand in his strength alone. The arm of flesh will fail you ye dare not trust your hold put on the gospel of Kanta talaga ng kanta na to, Sir Marius yeah, yes Dominic. Sir Dominic. Alam nyo, na actually, ito ay parang kasamahan to ng onward Christian soldiers. Yeah, tama Yan ang isa po. sa pinakamaganda sa kanta na ito. Kaya, young people, alam nyo, sabi ko sa inyo, Asanayin nyo na hindi porket yan ay kanta sa songbook, ay hindi nyo nanamdamin yung mensahe. Aman. Yeah. yeah mean, alam, ano, mean, sir, Marius, kasi napa, sabi ko nga, napakatapang ng awitin na ito eh kung merong onward Christian soldiers, yun eh, yung mga matatapang na awitin sa Zombok na paborito yes. Onward Christian soldiers. Pangalawa, hold the fort. Yan yeah. yeah, na. Ayan. At least, na natin sila ng mga cue. Mga susunod natin. O, oh, di diba? ba? Meron pa tayong stand up for Jesus. Amen. Oh, di ba yan yung mga because you stand up, stand up for Jesus. Yo, isang mean, so ibang page really. Oh. Tama. Oh, Hindi sa songbook lang ba? Ah, yung oh, sa songbook. Oh. Di ba? Meron tayo ganun. Kaya, kaya ko lang sinasabi yan because yung people, lahat ito kasi ano eh, lalong-lalo na kaya ginusto ko rin tong kanta na ito kanina. Kasi, maliwanag shout out sa mga team focus na kalalakihan. Yeah. Napaganda sinabi niya na na uh, ang, ang ganda nung sinabi sinabing kanta dito na ano eh yung mga uh, awitin na doon sa line na ye now ah uh, ye men ye ano, that are men now serve ye that are men now serve against him against against a numbered foes yeah young people exactly what you have against the world is an unnumbered force. Amen. Amen. Mama. Hindi mabilang yung sandatang ginagamit sa inyo ni Satanas para lang hindi kayo makapag-stand up and hindi kayo makapag-stand up. Sure, sir, yan din yung mga reasons kung bakit maraming young people ang hindi nakakapag-stand up and stand yeah, up. Yeah, that's why. Kasi, Uh, hanggat hindi kasi narealize nare kasi ang gusto mong nga, ang, ang, uh, yung kumbaga, yung katagang ano nga, sir, di ba, if you can't beat them, join them. Yeah, na sila naman. Exactly. Egyagi sa katagunin. Sa right. katagana yun. Bakit? Kasi alam nilang dehado sila. Mm. Pero, sabi nga dun sa stanza, ye dot are men now serve serve him ah, uh, Ye that are men now serve him. Now serve yeah. him. Kung baga may panawagan Against, Yes sir, may panawagan niya. Ye, ye, ye that are men. Kasi oh, yes, ang shout out sa mga kalalaki ang yeah. team focus. Totoo. Oh, yeah. Amen, yeah. amen, amen. Sabi nun, Totoo. ye that are men now serve him. Yeah. Okay. Ayan. At ang matindi nito, matindi, hindi lamang hina, hindi lamang iniimbitahan na mag-serve. Hindi lamang kinukuman to serve. But the challenge is there. Yep. He yes, that are men now serve Him. nasa yung challenge? Against unnumbered un foes. Yeah. You see, kaya, one of the reasons Sanda kung bakit e, amen, kaya kung amen. bakit nage, hindi uh, mahirap para sa young people to stand up and stand out, sabi ko nga, Sir Mackie, because of that unnumbered foes. Yeah. See, kaya yeah. nga, ganun na lamang, going back to our text, maliwanag yan, sinasabi dyan sa 1 Corinthians 15:58. Therefore, my beloved brethren, be ye what? Steadfast. Stand fast unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Ito yung napakagandang talata talaga. Actually, binanggit ko na ito last time. Mabalikan lang natin. Kasi maray nagtaka kayo. Medyo, siyempre, na busy si ate ninyo sa, sa kanyang graduation. Kaya, uh, wala tayo ngayong recap. Pero, tinan mga kapatid, like, tinan team focus, put this in mind. You see, Tandaan nyo, your labor is not in vain Amen. in the Lord. Amen. Mukha lang na walang patutunguhan yung paninindigan. Ulitin ko, mukha lang walang patutunguhan ang iyong paninindigan. Pero sa katotohanan, lagi ang merong mapupuntahan. Amen. At merong kang mapapatunayan. Amen. Amen. Yan ang pinakamaganda niyan. Kaya ako sinasabi sa inyo, young people, because uh, sabi ko nga sa inyo, ito yung pumapatay. Kaya bakit hindi ka mga sa unnumbered foes against the world, Sir Dominic, Sir Maki, makikita nyo rin dito na ang pumapatay kasi, ang nagiging dahilan is that, eh, yeah, kaya kung bakit hindi ka makapag-stand out, hindi ka makapag-stand out, it's because you thought, wala na, parang wala namang kinahihinat na eh. Parang wala namang pararatingan eh. Parang hanggang saan ba to? Hanggang kailan ko ba to gagawin? You see that? Sabi ko nga, eh, katulad na lang ngayon. Eh, sino lang yung nakapag-stand up at nakapag-stand out ngayon? Yeah. Kung makikita natin, eh, mamaya na natin na-recognize yung ating mga kasamahan. Pero kung makikita natin, dito natin mapapatunayan talaga kung sino yung nag-stand yeah, up amen, At sino yung nag-stand out. You see? Alam nyo, madalas kasi, ano, tinan nyo, ah, I hope the Team Focus leaders that are not around tonight, You see, sana ay uh, nasa Google Meet kayo at marami kayong uh, nababasahan ng link, no? Sa mga kaibigan, kaklase ninyo na may pasok na ngayon, may pasok na, bago, wala ngayon, pero may pasukan na. Eh, sana naman napapasahan nyo sila ng Facebook link. You see? kaya pag may alam kayo na kaibigan nyo, na nanunood, at na uh, sumusubaybay ngayon, na classmate nyo, ilista nyo lang yung pangalan dyan at sabihin nyo, shout out po si ganito. kaklasiko sa ganito. Ayan. shout shoutout po si, ah uh, shout out po si, uh, uh, shout out po si uh, Sir Angelo Kajamingo. yon. <laughs> para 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 droga yung dating ano. Hindi, hindi biro lang ako 'yun, Pero 'yun ang sinasabi ko. Sabihin niyo lang ngayon diyan kung talagang nanonood ah para mabati na. Susubaybay so, naman natin 'yan eh at makikita naman natin 'yan. Amen. All right. So uh, again, uh, meron na dito ng ano, eh, hello oh, the sino hindi ko alam 'yan. Again, inuulit ko sa about sa inyo. Yan yung nangyayari Sir Dominic, Sir Maki. yan yung kadalasan eh. Di ba? It's because il ilagay niyo lang sa isipan niyo. Your labor is not in vain. And the only labor that will not be in vain, young people, is the labor in the Lord. Ina-emphasize sa verse eh. Your labor is not in vain in the Lord. Amen. You see? Amen. Hindi na pwede namang sabihin kung totoosin. Titingnan mo yung verse sa Bible. For as much as you know that your labor is not in vain. Amen. Pwede lang tapusin dun eh pero may ini-emphasize di ba? may ini-emphasize young people na sabi niya abounding ka in the work of the Lord. therefore yung labor mo ay para sa work of the Lord Amen. and the only labor and every labor in the work of the Lord is always not in vain. You see that? Kaya mukhang akala nyo yung paninindigan nyo ngayon at yung tahasan may uh, Actually, may nagpapagawa ulit ng mga uh, uh, ng letters sa akin. Yung paninindigan na meron kayo, ipagpatuloy nyo yan. Mukha lang kakalabanin kayo sa una, pero pag pinagpatuloy nyo yan, tandaan nyo, it will never be in vain. Later on, marirealize nyo na, oh, kaya pala ganito ito, manindigan. Oy, dahil sa paninindigan mo, salamat. Naging example ka sa amin na ganito, ganito, ganyan. You see, marami. marami marami kaya ganito, ganyan ang sinasabi ko, it's because hindi natin alam kung ano yung maaaring resulta na ibigay ng Diyos sa paninindigan mo. As you stand up, as you stand vastly, standing up and standing out, hindi natin, mami hindi natin mabibilang kung anong maaaring resulta ang pwedeng ilabas sa iyo na Diyos. Amen. Yes. Ang kailangan mo lang gawin, young people, mag-stand up ka and mag out ka. Yes, diba? Parang last time sa pinag-usapan natin. Dahil wala ka, Sir Maki, stand up and stand out. Hindi, <laughs> alam mo, Sir jota dahil sa pagtatapos natin sa, ano, sa programa natin na ito, no, tama yung sinabi nyo. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng uh, sumubaybay. Hindi, <laughs> sa pagtatapos ng topic natin na ito, Sir John, Sir Dom. ah uh, lalabas, alam mo kung ano yung... Alam mo kung ano yung, bawal lang kasi energy drink eh, kaya medyo Yeah, yeah, ano yes. na, sabi na, ko sa inyo, matagal ko, eh. ko na asay, ko. matagal oh, yeah, ko na oh, tinigil. Break to break, yeah. Brad to break, Brad to break, please, please thank you. Kasi stand up. Wala tap yata sting. Yeah. Hindi, <laughs> hindi bawal lang ah. Bawal <laughs> ka magbabanggit na nangangati ako, allergy ako doon eh. <laughs> oh. May ano, may drawback. Ah? May withdrawal, may withdrawal. Yeah, yeah, oh, yeah, yeah may withdrawal yeah. pa eh. De, alam mo Sir John, Sir Dom, team focus. sa pagtatapos ng topic nating stand up and stand out. Lalabas pa rin yung katagang ano eh, yung Kataga ng maraming kabataan na saan sila kukuha ng lakas ng loob na magstanda patuloy. Yun. Up. Kasi, amen, amen. Uh, exactly. gi given the fact na sinabi ng Bible, Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. Alam nila yan that their labor for God will not be in vain. Kapag sila ay nag -stead, naging steadfast, naging unmovable, nag-always abound sa trabaho ng Panginoon. Alam nila yan. Alam nila yan. Alam nila yan. Pero ang tanong, saan kami kukuha ng lakas ng loob? Yan, lakas ng tubig. Kailangan so, mo yan. Ibigay mo. Kailangan kapapit. mo yan. Ibigay mo. Ibigay mo. Ibigay mo. Yan. Bigyan mo. Bigyan mo. Salamat. Mabuhay ka ng anim na put, anim na sentinyal. Yan. Actually, galing na siya sa ikap ipanlim-panliman eh. <laughs> Sinuunan tao yan eh. <laughs> Tuloy, tuloy, Ito tuloy. yung sinasabi ni Pastor na hindi mababago eh. yeah, Yeah. Na tao. Yan. Yeah. Mas dalawa sila ni Sir Ponching. Kasi yeah. maliwanag, okay, yung, okay, no, yung sinabi ni Pastor sa preaching kahapon. Ay, yeah, sa oh, Ay, ang sabi ni Pastor, ang mababagong tao, yung mga bagong tao. Oh. Yeah. Ay, so, mga, mga lumang, tao, tao, tao ka na. <laughs> mga lumang <laughs> tao na ito mga to. eh. Hindi na mababago ito. <laughs> Balik na <laughs> nga tayo dito. Alright. Okay. okay. Speaking of which, na pinag-uusapan natin. Ah, pinag-uusapan tayo mangkukulam? Hindi, wait nga. Ito kasi si Jose Marichan, eh. <laughs> Mamaya, kasama na, na, na nga <laughs> Team Focus eh. Eto na nga. De, yun nga yung sinasabi ko, Sir Dom, Sir Joey. Ang mga kabataan ngayon kasi, hindi na, kumbaga, ito yung nakakalimutan nila na hindi na nila kailangan maghanap ng, ah, dito ako uh, uh, ng lakas na loob para sa ganitong bagay. Para ako maging steadfast, para ako maging unmovable dito. Kaya yeah, parang, yeah, totoo yan. dahil sa ganong klasing fear, ng young people, katulad nung mensahe nung kanta natin kanina. Yan, so, Totoo eh. oh. Unnumbered foes. Eh. Oh, yes. That's hindi, right. nila, hindi nila alam kung ilan yung kakaharapin. Ngayong, ngayong bumalik na ang, uh, ang uh, eskwelahan. Yeah. ba? Diba? <laughs> galing ah. <ha>? Magic ah. <laughs> Sige nga, mag-magic ka nga. Mag-magic ka nga. So, oh, simple lang mag-magic oh. <laughs> oh, ngayon, lalo na ngayon. Bu lalo na ngayon, bumalik na yung ano. Yung uh, uh, school, malis kasi yung school eh. Oo, bumalik na siya. Bumalik. Oh, na siya. <laughs> o, ngayon, balik iskwela na. Yan, yan. Eh, brigada pa nga lang, wala na nakakapunta ng studio eh. <laughs> how much more yung mismong pasokan na? Come on, amen. Yeah. Yeah, oh, so sa so, so mga ganun bagay, hindi nila alam kung ilan yung mga uh, weapons of this world and the weapons of the devil na haharapin nila. Kaya nga, ang tanong nila, paano kami mag stand up? Paano kami mag stand out? Isa lang, you stand up para makapag-stand out ka bilang isang team focus, you stand up sa pangako ng Panginoon. Ano yung pangako ng Panginoon? Connected to doon sa last na topic natin. We, na we are more than conqueror. Tandaan mo, you are more than conqueror. Bakit? Magagamit mo yan eh, Sa pag-stand out mo eh. Saan ka ngayon mag-stand up? Akyat ka lang. Verse number 57. Tandaan mo, nagpasalamat na. Ang isang tao, kapag nagpasalamat, ibig sabihin may natanggap na siya. At kapag may natanggap na siya, ibig sabihin, tapos na. Di ba? Nakukuha niyo ba yung point, young people? Halimbawa, may, may, uh, may binigay sa akin ni Sir Romero yung tubig kanina. Nagpasalamat ako kay Sir Romero. Ibig sabihin, nasa akin na yung tubig. You see that? So I, I can, I can, hindi na ako pwede magreklamo na, nauuhaw pa ako eh. Hindi, eh. nagpasalamat na ako. Ibig sabihin, may nakuha na ako. At mula doon, para ma, ma, mataluk matalo ko yung pagkauhaw ko, eh magdidwell na ako doon sa nakuha ko. Which is, yung tubig. Kasi nagpasalamat na ako eh. Tinan nyo in verse number 57. Kaya sinabi na, Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast. Kaya gano na lang kay emphasize dito ni Apostle Paul na maging steadfast ka na, maging unmovable ka na pag-abound ka na lagi sa sa trabaho para sa Panginoon sapagkat nagpapasalamat ka na sa Diyos na binigyan ka na ng victory. Amen. Amen. Kaya maraming kabataan ngayon ang hindi makapag-stand yes. out. That's right. That's nahihirapan right. na sila mag-stand up. Kasi nakakalimutan na nila, victorious na kayo eh. Yung? Nagahanap pa kayo ng kung sinong makakampihan ninyo. You have to claim the victory yeah, you same. have to claim the victory na eh. Bakit? O, oh, minsan, eh sir, paano ba naman ako makakapag-stand out? Well, Doon sa school na pinasukan ko, wala man lang ka akong kaklase na taga-simbahan. Mm -hmm, okay. mm -hmm. nag okay. ka ba ng mga kaklase, miskin schoolmate man lang sana, sir. Kaya nga, nung nasa church ako, nagyayaya ako na dito na lang mag-aral siya eh para may kasama naman ako at somehow, oh, di ba? Hindi mo na kailangan yan. Bakit? Dapat mong tandaan, nagpasalamat ka na sa Panginoon. Amen. Victorious yun. You just have to claim the victory na meron ka. Kaya nga sabi no oh, But thanks be to God which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Kaya nga, maraming kabataan ang nahihirapan mag-stand out. Nahihirapan na silang mag-stand up doon sa pagiging victorious nila. Kaya nga, tinanin nyo. Pagpasok ng eskwelahan, parang alam mo yung ano, hindi na kinakabahan yung young people na mapalayo sa church. Parang ang expectation nila ay aasahan ko na siguro maglalaylo ako sa area. Aasahan na siguro na magdidiko ko na magagampanan yung yung uh, yung mga dating kong ginagawa. Bakit? Eh kasi naintindihan naman ni sir, busy sa school eh. No? Alam namin yan. Wala namang estudyante hindi naging busy sa school eh. Pag pag-estudyante ka tas di ka naging busy sa pag-aaral mo, doon ka magtaka. <laughs> doon ka magtaka. Oh yeah, that's right. That's right. Doon ka magtaka kapag estudyante ka tas di ka busy sa pag-aaral mo. Mag-isip-isip ka na. 'Di ba? Alam namin 'yang busy kay lahat, but that is not the reason para hindi ka makapag-stand up at di ka mag-stand out. The, you can do that young people by claiming the victory na meron ka. Yan lang ang tatandaan mo. Hindi mo kailangan maghanap ng kakampi mo. Ay ma doon sa kakamping makikita mo eh kahit sa amin eh kahit kami ang maging kakampi mo eh mas magandang maging kakampi ang Panginoon. O oh, kasi pag naging kakampi mo ang Panginoon yeah. pag nawala so, kaming tatlo hindi ka mawawala ng pag-asa. Yeah. Victorious ka pa rin. O oh, katulad ngayon. Marami nang kinakabahan sa inyo. Ngayon balik eskwela na. Yeah. Kinakaba cool. uh, yeah if you will be honest to yourself kinakabahan kayo kung pa paano na kayo magi stand out. Yeah. Alam niyo kaya yeah. niyo mag stand up eh. Come on. Amen. Oh, alam niyo kaya niyo mag up, de magbibitbit ako ng Bible sa bag ko. Nah, lang. Pero ilang kaya nakakapag-stand out sa inyo sa pamamagitan ng paglabas ng Bible sa bag ninyo? Oh, yeah. Di yeah? ba? Oh, ilan kaya niyo mag-stand up na ipagpalit yung mga umayaw ba? Umayaw ba doon sa unang yaya? Yan, unang yaya, gusto regala tayo kasi get together tayo. Ngayon na lang ulit to eh. Magkilala na oh, Nung first year tayo, ganito. Ngayon second year, dapat ano na tayo, mag, ano na rin yung gala natin. Oy. Oh. Ay, ay, kasi may church kasi kami, may ganito ang program. Ma ang tanong, kaya nyo mag-stand up sa una? How about sa pangalawa? Sa pangatlo, eh pag lalo na pag ginamita na kayo ng magic words. Ano yung magic words? That's right. Group project. Yes. Oy. Ah, para yeah. na bang iba? Ah, sige nga. Paano pag ginamitan na kayo ng ganyan? Kaya nyo mag-stand up, pero nahihirapan kayo mag-stand out. Tandaan nyo, dalawa yan. Stand up and stand out. Hindi pwedeng puro stand up ka lang. Yung kanta na kinanta namin kanina, ang title nun, Stand Up for Jesus. Pero if you will understand the message of the lyrics of that song, ang mensahe nun, stand out. The title is to stand up for Jesus. Paano malalaman that you are standing up for Jesus? You stand out. Dapat Amen. lumabas ka, dapat makita sa iyo, dapat magmanifest sa iyo. Na paano kayo magmamanifest yung pagiging unmovable, pagiging steadfast mo? Pagiging unmovable mo. Paano mag magmamanifest yung pagiging pag-abound mo lagi sa trabaho ng Panginoon? Paano mag-manifest yan? Tandaan mo, victorious ka na. Amen. Tandaan mo, nagpasalamat ka na sa Panginoon. Kaya nga, di ba, yeah. at the end of your speech, minsan, or testimony, dito pag graduate kana yung mga naka na nagpapasalamat. Tinanin niyo. nandudoon doon yung grabing pasasalamat niyo na prinotektahan kayo ng Panginoon. Na bakit kayo nagpapasalamat uli din ko? Kasi may natanggap na kayo. Ngayon, young people, para hindi kayo matakot sa anumang atake ng diablo at para manatili yung pagiging steadfast niyo at pagiging unmovable niyo. Tandaan niyo, magkaroon kayo sa sarili ninyo ng pagkakataon na ma-realize ninyo na dapat kailangan nyo magpasalamat sa Diyos That's sa right. magita ng victory na ibinigay nyo sa yeah, inyo. Yeah, yeah. Tandaan ninyo, ang victory na ibinibigay ng mundo na ito is not victory at all. Pwede kang matalo eh. At matatalo at matatalo ka. Yeah. Pero yung victory na ibibigay sa inyo ng, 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 Diyos sa magita ng Panginoon. Alam nyo ba, if you will understand that, verse number 57, you have Jesus Christ in you na. Amen. Baka nakakalimutan Amen. ninyo. Saan nagsimula yan? Salvation. Amen. Nasa yun na. So, paano ka matatalo? Mm -hmm. You have the Holy Spirit dwelling in you. You have the fruit of the Spirit. Lalo na sa mga lalaki, sa mga nakapakinig nung men for Christ. Alam ninyo kung ano yung bunga na dapat lumabas sa inyo. Di ba? Kaya nga, hindi malabo na makakapag-stand out kayo. Yeah. Kaya huwag kayong matatakot. Tandaan nyo, nagpasalamat na kayo sa Panginoon. Victorious na kayo. Ako yes, ngayon, sir kahit, kahit maggaralgal yung boses ko dito, kahit mahirapan ako magsalita, hindi ako matatakot na mauuhaw ako. Bakit? Nagpasalamat na ako kay Sir Rom... Sir, Sir pala yung Brad. Tinan mo kasi, oh. Oh, hala ko, si Sir Romer, eh. <laughs> ay, parang, ko, parang akala <laughs> ko, ano, Shadow of things to come. <laughs> <laughs> Boys, sir. Shadow, ang bihira. Ayun. <laughs> o, oh, kahit ubu-ubuhin ako dito, Sir Dom, oh. Sir Joe. Hindi na ako matatakot na, ay, nauuhaw siguro ako. Paano kaya yan? Kakabahan ako ngayon. Baka mawalan ako ng boses. Di. May tubig ako eh. Yeah. Meron ako. Yun lang ang kailangan ko. Nagpasalamat na ako eh. The fact na nagpasalamat ako, ibig sabihin, I have something within me na. Yan ang tatandaan nyo, Team Focus. Huwag kayong matatakot na matalo kayo. Na dahil, huwag kayong matakot na magstand out at magstand up kayo or mag out. At huwag din kayong matatakot na matatalo kayo. Tandaan nyo, nagpasalamat na kayo eh. Ano yung isa sa mga pinasalamatan nyo sa Panginoon? Yung pagiging victorious niyo? Oo, bata pa kayo. Nandoon pa kayo sa stage ng sinasabi ng mga adults sa malayo pa ang takbuhin ninyo. Pero wag yun ang ilagay ninyo sa isip ninyo. Kasi pag yung layo lang ng takbuhin ang inisip mo, at hindi mo inisip na sa pagtakbo mo na yan, panalo ka na, matatalo ka dyan. Nakuha no, ninyo yung point? Kaya nga yung takbuhin nyo ngayon, ngayong school year, pag hindi nyo sinama ang pagiging victorious niyo sa takbuhin niyo, matatalo kayo sa karera ng school year nyo ngayon. Naalala ko, Sir Joe. Naalala ko lang. Nag-retire na kasi si paring Usain Bolt eh. Yeah, yeah. Nag-retire na siya eh. Pilayan siya eh. <laughs> kasi training niya. Kasi nung bata siya, papahabol sa cheetah. Oh, kaya ang bilis tumakbid. Alam eh. ko yung gatas ng cheetah ininom niya. Alam mo, Sir, maraming may lumabas na mas mabilis sa kanya. Uy. Which is on his yeah. very last race, natatandaan ko, muntik siyang matalo. Oh, muntik siyang matalo on, on his very last race. Pero may kita mo doon, anong sinabi niya doon? No, ano yung inisip niya na hindi ba siya mabahala na mawala yung tight kasi? Ano sir, ano eh, point, kung, kung siya ay point 78, yun point 67. Ganun kabilis. Ay, yung, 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 ano, Ah, uh, Jamaican ba yun o USA? Jamaican? USA. Uh, USA yata yung, USA yata. Oo. Oh, basta, pram, ewan ko kung saan alam lugar ko pare, Jamaican. Basta pare sila negro. Kasi alam ko, ano eh, basta nga lang, Jamaican siya eh. Racist. Diba Jamaican na siya yes, agad? Yes, yes, yes. Jamaican <laughs> siya. <laughs> oh. Kaya, ngayon sir, oh. Kaya yung ano na yon, yung ano na yun, ang, an tanong sa anyo yung reporter, hindi ka ba natatakot na ma, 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 ma mawala sa'yo yung title na fastest man in the world? Yun ang tanong sa kanya. Anong sagot niya? Anong mawawala? Kailan lang lumabas yung record niya eh? Ako, ang dami ko na napatunayan. Matagal na akong panalo sa title na yan. Kilala it, na siya doon. Kilala na siya sa title na yan. Yan ang tatandaan niyo, young people bilang isang kristyanong kabataan, kilala na kayo sa title ninyong pagiging victorious. Yeah. Amen. Kaya nga nung nakaraang topic natin, ano yun? We are more than conquerors. May nag-correct sa akin. May nag-correct. Ano sa akin? Jemaican, gobalani po. <laughs> <laughs> o. Oh. Di ba? Kaya kung iisipin ninyo, okay? Kung iisipin ninyo, team focus. In, pag yung mundo, nag-alok sa'yo, ay, talo ka matatalo ka dyan, pag ganito, ganyan, ganyan. Pag tinakot ka ng mundo, tanda mo lang sa isip mo, bakit ka kakabahan? Matagal ka ng matagumpay eh. Amen. Nagtagumpay ka na eh. Yeah, Binigay, yan. Yung tagumpay na meron ka, isipin mo, yung tagumpay na meron ka, hindi, hindi yan basta-basta ng tagumpay na nakabit mo lang sa record ng mundo dito eh. Amen. Hindi eh. Yung tagumpay na meron ka, ibinigay sa'yo ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Yeso Kristo. So sino makakatalo sa record mong pagiging victorious? You are undefeated. That's right. Kung hindi ka magpapatalo, you will stay undefeated. Yeah. Pero kapag pinangunahan ka ng takot, kaya nga sabi ni pastor, 'di ba? It should be faith over fear, not yeah. fear over faith. That's right. Kasi pag nawala na 'yan, hindi ka na makakapag stand up, hindi ka na makakapag stand out. Pero balik tayo sa sinasabi ko, tandaan mo lang, nagpasalamat ka na eh. Ibig sabihin, meron ka na, na meron ka nang natanggap. The na nagpasalamat ka ako, hindi pa ako magpapasalamat kay Sir Dom. Halimbawa, sinabi ni Sir Dom na uh, wala pang binibigay sa akin si Sir Dom, tapos nagpasalamat na ako. Ibang klaseng abnormality na yon. Tawag don ta hindi pagiging good, hindi yun good manners and right conduct. Tawag don tamang hinala. <laughs> <laughs> <Tawag PG>. <laughs> <laughs> tamang hinala na tawag doon. Mas malala na yung naiisip mo, PG, patay gutom na yun. <laughs> Iba na yun. Diba? Pero dapat ka nagpasalamat, ibig sabihin, meron ka na natanggap. Yeah, yeah. Amen. Kaya nga, ang victor, ang victory na pinapasalamatan mo sa Panginoon, yan yung magiging susi para makapag-stand up at mag-stand out ka. Yeah. Kaya nga ito, ito yung sinasabi in verse number 58. Sabi ko nga sa inyo, babalik tayo dun sa tanong na lagi yung tinatanong or katagan lumalabas sa bibig ng maraming team focus. Paano ako? Eh wala nga akong kakampi. Di mo kailangan ng kakampi. Victorious ka na eh. Higit sa lahat, meron kang mas magaling na kakampi kaysa sa hinahanap mong kakampi. At yun yung nagbigay ng victory sa sa'yo. Kaya yan lang tandaan mo. Sabi diyan, but thanks be to God which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Pag meron kang Panginoon, kapag ang kapag si Jesus Christ ay talagang ginawa mong Panginoon sa buhay mo, you will never be defeated by this world. Hindi ka matatalo nang mundo na ito at mananatili kang steadfast, mananatili kang unmovable at lagi kang mag-aabound sa mga ginagawa mo para sa Panginoon. Kaya kaya mong mag-stand up at kaya mong mag-stand out, Sir Joe. Alam mo, Sir Maki, uh, isa 'yan sa pinakamagandang ilagay sa isipan. Victorious ka na. You see, kailangan 'yung pagbuti, gusto ko na talagang pakawalan 'te. Eh. Kailangan 'yung pagbutihin ang pag-stand up niyo at pag-stand out niyo. Dahil sa paninindigan nyo, sabi ko sa inyo kanina, what you're doing right now will never be in vain because it is of the Lord's. You see, yan ay dahil sa Panginoon. Ang paninindigan nyo ay dahil sa Panginoon. Kaya kayo ay ma, ma, uh, uh, kaya hindi mapapawalang bahala o mapapawalang kwenta yung iyong paninindigan, team focus. Ang kailangan nyo ay magpatuloy na maging stand maging maging magstand mag mag out steadfastly. You see, steadfastly, matuloy, patuloy, magpatuloy mag kayo sa bagay na. Because by doing that, you are just showing the world that you are living a victorious life. That's right. You see, and living a victorious life, hindi lahat nakakakamit niyan. Alam mo, sir, mga, hindi lahat ay nakakakamit ng victorious life. <laughs> Actually, pag kayo ay namuhay ng victorious life, mas maganda pa ang buhay nyo ngayon. Ngayon mismo, ha? Ano bang klaseng kondisyon ng buhay nyo ngayon? Mas maganda ba ang buhay nyo ngayon? Because you're living a life of victory. Kesa naman para kang gilas na puro patalo. Di ba? Ganon ang nangyayari. Kasi, actually, ngayon pa nga tambak na sila sa Sudan eh. O, oh, di ba? Kaya ako sinasabi yan sa inyo. Kasi, akalain nyo, kung yung gilas ay laging talo, ikaw, matagal ka ng panalo. Di ba? Kaya, ikaw, hindi ka mawawala ng gilas bilang kristalong kabataan kasi, panalo ka. You see? Kaya all you have to do is to stand up and to stand out. Yan ang hindi nila nagagawa. Kaya hindi sila manalo-nalo. Yun ang pumapatay ng gilas nila. Yun ang sinasabi. Real talk yun. Kung sakaling may manunood sa kanila, at least, you know. Eto tayo palagi. Di ba? Kaya ako sinasabi sa inyo yan, kasi team focus, ilagay nyo sa isipan nyo ito. Ilagay, hindi to hindi to basta laro eh. You see? Eh kung sa laro nga, hindi ka naman nalo. Dito pa sa totoong buhay, hindi mo may papanalo. Di ba? Shout out sa mga naikipag laro sa amin. Di ba? No, diba? kaya ko lang sinasabi yan. Kasi, alam nyo, it's always ano, it, it, it's always a matter of ano kasi. Uh, it, it, ang nagmamatters most kasi ay yung pinaka-importante sa buhay mo. yung pinaka-importante. Sir Dominic, baka may gusto kong i-share dyan. Uh, gusto ko sir, ang ganda ng mga shinare po ni Sir Maay kaninang galing eh. Alam nyo, team focus, Uh, para sa akin na nakikita ko po yung the best na paraan para ikaw ay mag-stand up and mag-stand out agad-agad you should be the one who makes the first move. Ano po yung ibig sabihin ko nung first move? Kasi karamihan ng kabataan ngayon parang tayo pa yung umiiwas sa kanila na tawag nito sila pa yung um, tayo pa yung umiiwas sa kanila na imbitahin tayo. Imbis na tayo yung gumagawa nung first move tulad nung sinabi kanina ni Sir Nisermaki. Uh, yung fruit of the spirit ano yon. pakita mo kagad sa iyo yung pagmamahal ng Diyos yun kagad sharean mo sila yung mga kaklase mo di ba pakilala hindi wag ka lang magpakilala na oh mga mga ano classmate baptist ako kristyano no sharean mo sila and ano uh, maniwala kayo focus I believe dyan palang doing that makikita na makikita na ng nila at makikita na rin ng mundo na you are already standing up and standing out by doing that kaya hirap na sila doon pa lang sir, sir Maki. Palagay ko maano nene, eh. sila na mismo yung mag-iisip kung iimbitahin kanila yung unang bate, pangalawang bate, pangatlong bate. Hindi nila magagawain sayo bakit? Alam nila na una pa lang naghat nagpakilala ka na kagad. That's yes, right. Hindi eh. hindi Tama. lang 'yung sinasabi mo na, oy, baptize ako no. Pinakilala mo kagad si Kristo sa buhay mo sa kanila. Yeah, That's right. Kaya yun, yeah. sir, yung po yun ano eh, yun? yung hindi, sinabi ko na, sinasabi mo, sir, Dom, hindi ka na pumayag na tama yun eh. Yung uh, hindi ka na pumayag na sila yung mga ka magkakaroon ng unang ano sa'yo eh. No? Unang uh, Puang. puwang puwang, sa sa'yo na parang sasabi. Parang ano kasi yan eh. Kapag, ganito kasi yan, team focus eh. Kapag sinabihan ka ng, ano, ng, uh, ng mga alibaba, let's say for example na lang dyan sa, sa school. Okay. Pag sinabihan ka na, pag yung sinasabi ni Sir Dom kanina na sila'y nakagawa ng first move, alam nyo kung paano kayo lalaro'y ng diablo dyan, magbibigay pa sa inyo ng confusion yan eh. Amen. Magbibigay sa inyo ng palaisipan na, ha? Oo nga, no? Parang pwede rin naman ah, yung sinabi nila. One. Diba? Amen. So kaya hindi nyo alam, yun yung nagbablock minsan sa inyo na kayo ay makapag-stand out. Sabi ko nga, kaya nyo mag-stand up. Amen. Pero ang problema na, yung paglabas kung paano magmamanifest yung pinag-stand up on ninyo. Yes, sir. Yung, madali lang. Eh. Sabi ko nga, laging, lagi kong sinasabi. Kaya ever since yung sinabi ng ating mahala pastor yun, talagang di na mawala sa isip ko yun eh. you, you, can be willing. Yeah. Madali lang maging willing eh. Yeah. Pero kung um, yung willingness mo, walang kwenta yan kapag wala ka ng determination. Amen. Kasi yung willingness mo, hindi maglalast yan kapag wala kang determination. Yeah. Yung pag stand up mo, hindi yan maglalast kapag hindi mo kayang mag-stand out. Amen. Kasi mahirap mag ah, mahirap magtago ng magtago ng magtago eh. Lalo na pag hindi pag katulad ng binanggit ko sa inyo kanina, hindi niyo hindi niyo inisip na kayo victorious. Ano yun? Yung yung pagiging stand up mo patago. Oy, yes Tsaka sir, sir Maki, yes hindi sir. kasi hindi kasi kailanman hindi na naungkap ang salitang patago nauungkap ang palit ang salitang patago sa buhay Kristiyano. Yeah, tama. Because kaya nga may verse tayo na let your light so shine before men. 'Di ba? Kaya nga eh, may, nakita ka ba na nag shine na nakatago? Tinatago, sir. Oh, ay kahit kahit pa anong tago mo sa noo mo, shine 'yan. <laughs> oh, di diba? Kung yan na talaga yan. Kaya na, napaka-importante yan. Tuloy mo, Sir mga yung sabi mo. Yeah, katulad nga nung sinasabi ko po sa inyo kanina. Hindi mo, hindi, hindi, hindi pa pwede na yung stand up mo laging ano eh uh, papasok ano ba yun amen. kaya nga ang ang kasunod dito stand out ilabas mo yes sir amen kaya, hindi mo pwedeng gawin niya na stand up and stand in <laughs> hindi pa pwede yun paano Marang makikita oh, yun, sir paano makikita ng ibang tao yung pagiging kristiyano mo sabi nga ni sir dom kanina di ba paano makikita ng tao kung saan ka nagstand kung ang stand up mo, stand in. Para kang kuman para kang kumanta ng do right na mali. <laughs> do, do right by singing it wrong. <laughs> yung do right mo, do, do right. mo mali. Make sense? May sense ba doon yung sinabi ko? Wala, di ba? Ganon din yan. Kaya kapag hindi mo inisip, yung sinasabi ko sa inyo kanina, that you are living a life that is, that is victorious na, ay, sinasabi ko sa inyo, yung stand up nyo, stand in hindi stand out. Yeah, totoo Kaya, yan. kaya nga hindi man, tayo man. lalayo doon sa prinsipyo na sinasabi sa atin lagi. Na kailangan mag-manifest ang katotohanan sa buhay mo. Kaya Amen. nga, eto 'yan. Dito tayo, ako, dito ko tatapusin yung sinasabi ko Sir Jao. Yeah, sige, kung ang natin 'Pag to. stand up mo ay peke. Yan. Amen. Yung pag stand out mo ready, ready. peke. Tandaan mo 'yan. Yung pag kong, ay, mali pala ako Sir Jao. Sorry, sorry, sorry. My mistakenness ah uh, yeah, my mistakenness. Okay, okay lang, man. okay lang. Okay, tanggap ko ang pagkakamali mo, pero yung pagkatalo talaga ngayong gabi, <laughs> di ko matatanggap. Hawatin nyo na to, gigil na gigil na naman to. Ay, ito yan. Tinan nyo, ha? tinan nyo. Kung yung pag-stand up ninyo ngayon ay peke, kahit kailan, tandaan nyo to, team focus. Psst. come on, come makinig on, come kayo. On. Kaya. Kasi, makinig, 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 Balik makinig. Balik iskwela na naman. Ako, sir, ewan ko ah. Sawang-sawa ako, pambira. Kawawa na DepEd sa inyo, masado nyo na sinisisi. Di ba kayo mag-aral kung gusto? Ito <laughs> eto yan. Kung ang pag-stand up ninyo ay peke, never kayong makakapag-stand out. Yeah. Amen. Amen, Tandaan sir. Tandaan nyo yan. Exactly. Amen. Amen. Pilitin niyo mang mag-stand out, never kayong makakapag-stand out. Yeah. And... I'm telling you, kahit anong push nyo diyan, ah, kapag peke ang pag-stand up niyo yes, ninyo, sir hindi kayo makakapag-stand out. Sir, Amen. paano mo malalaman? Kapag paano mo naman alaman na peke yung pag out? Hindi ko na kailangan hulihin yan. Okay. Hindi ko na kailangan alamin kung peke. It is between you and God. Ang laging sinasabi ko lang sa inyo dito, <laughs> nakita ko yon Merong hindi magmukhang merong hindi mag-stand up. Ito, ito <laughs> demon nyo talaga eh. <laughs> sit-in yung may nakita ako. Napasit-in eh. <laughs> ito yan. Paano ko? Hindi ko na kailangan alamin yan eh. Young people Amen. eh. Ay, ito sa ano, pa palagay ko. Hulihin ko nga ito. Tinamo, tinamo. Uh -huh. Hindi yan, hindi. Pansinin nyo na lang kung pa paano nyo ina-apply sa labas ngayon yung mga naririnig nyo sa programa natin Amen. at higit sa lahat sa mensahe ng ating mahal na pastor. Doon dun, dun kayo kukuha kasi ng, uh, ng, uh, ng arsenal. Yun yung magiging arsenal ninyo eh. Para, mag, para yung, yung uh, panlaban ninyo ay maging puno. Doon yan. Sa salita ng Diyos na sa pulpito sa mga programa natin. Doon yan. Doon kayo kukuha ng panlaban ninyo. Kaya nga, kung wala kayong panlaban, hindi kayo makapinek dahil hindi nyo alam kung paano lalabanan, pipikein nyo ngayon yung pag-stand up ninyo. Pag nagpeke na kayo sa stand-up ninyo, asahan nyo na, never kayo magiging stand-out. Yes, Pero para sir. Amen. maiwasan yan, tandaan mo kung nagpasalamat ka na. You are living now a life That is victorious. Tandaan nyo nga, di ba? Kung aakyat pa tayo dito sa mga verses na ito. Ito yung, ito yung binigyang pansin dito ni Apostle Paul, sir, di ba? Yung pinaka ng tao, which is death. Kasi alam nila na pag sila namatay, lahat ng pinagmamalaki nila sa mundo, hindi na nila madadala. Kaya That's maraming right. takot sa kamatayan. Yeah. Kaya maraming takot sa pag pagdumating pag, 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 pag na sila sa ganong pagkakataon. Pero anong sabi dyan ng Bible? Nasa ng victory ng grave. Nasa ng victory sa isang pinakamalakas na kinakatakutan ng tao. Wala. Walang victory. Nakanino ang victory sa Diyos. Amen. Na binigay sa iyo sa po magitan ng Panginoon. Kaya nga you can stand up and you can stand out. 'Yan ang tatandaan mo. Sir okay. Sir Joe. All right, so again, dyan muna tayo magwawakas, mga ka young people. Ilagay nyo lagi sa isipan niyo ito. Put this in your mind. Stand up and stand out. Huwag kayo manginayang manindigan. Your labor is not in vain in the Lord. As Amen. you continue to stand up and to stand out, you will later on see kung anong blessing ang naga, nag-aabang po sa inyo. Living a victorious life is, yung pag-stand up at pag out nyo, is just an evidence of your victorious life. Hindi kayo nag stand up at hindi kayo nag stand out para maging victorious. No. Kaya ka nakakapag-stand up at kaya ka makakapag-stand out, it's because you already have the victorious life. Provided by whom? By the Lord Jesus Christ. Amen. Kaya nga, panalo na kayo. Huwag kayong magpatalo. Huwag nyo nang gayahin. Nako, sinasabi ko sa inyo, sasakit na ang ulo natin pagka pinasok na naman natin yung gilas dito. Alright. Hindi, hindi pala sila. Hindi sila may problema. Yung coach. Alright. Well, anyways, again, hay, parang maraming salamat sa inyo pag, ano, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Pero bago tayo magtapos, Sir Dominic, Sir Maki, atin munang pakinggan ang totoong mga lalaking may gilas. Naks, mayroon talaga lang, ha? Ladies and gentlemen, pakinggan natin ang special number ng Mighty Isakar. Amen. O hayo Yo Good evening Team Focus. Magandang maganda. maganda, magandang gabi. Si magandang magandang maganda, maganda gabi, Sir kamusta, Steven. Good JJ. Kamusta ka? Okay oh, lang po. Ayun, yeah, matagal na daw tayo hindi nagtrabaho, kaya bumalik na tayo. Bumalik tayo sa ano, site ulit. Ayun. So, magandang magandang gabi muli sa inyo lahat. Good team focus. evening po. Ayun, muli na dito kami sa inyong harapan para mag-shoutout sa hey, mga young people, lalo na sa mga young people Team Focus na nag-send ng mga pictures nila. Yeah. Pero ngayon, gusto ko muna i-shoutout yung mga stations na, na nag-send ng picture na mga Amen. young people na nasa station, sumama sa kanila area. Ngayon, siyempre, mauno na ako, Brother JJ, gusto ko shout shoutout mula sa area ng Central East Station. Ayan, Amen. Shoutout po sa inyo lahat dyan, mga young people. At ganoon din sa Pasay uh, pasay Station, dyan sa station ni Ma'am Leia Ramirez. At ganoon din sa station ni Sir John Quilaico, dyan sa Manila West. Kung di ako nagkakamili. Kamali. Yeah. Kamali. <laughs> Kamali. Yan, yeah, nagkamali na ako. <laughs> Ayan. Shoutout din dyan kay Lasser dyan sa Manila West. Ayan, ganun din. Siyempre, dyan sa Southeast na... ah uh, Dyan sa Southeast. Dyan sa station ng Southeast. Ayan. Yeah. Yung mga young people dyan. Shoutout po sa inyo lahat. At siyempre, ganun din. Shoutout mula sa ating mission. Nakita ko, nag-send sila Sister Jatris and si Brother... Amen. Uh, brother Gab. Ayan. Si brother brother Gab. Toto. Ayan. Ayan. Shoutout po sa inyo. At ganun din sa... Pinagbuklo Station mula sa South Border East Station. Ayan, meron din silang isang first time visitor. Ayan, welcome po at uh, I hope na next Thursday ay bumalik Bakasama po kayo. kayo Makasama po namin Yan, kayo ulit. Ayan, sa brother JJ, go. Ayan, shoutout po natin na nag ng pictures at isa pa ang Ayan. Team Focus Ayan. na GC. Focus ah, isa lang po yung station na nag-send. Ang Tarlac Station. Ayan. So, shout out sa mga lahat ng taga-Tarlac. Ayan, kay Sir Nino. Nino. Ayan, Sir Ayan. Nino. Kay Jez. Grupo niya yung kumata kanina. Yes. Tama ba? Amen. Tama ba? ba? Shout out daw sa abis ng mga member niya Ang galing po diba? ng pag-training ni Sir Ayan. Nino. Amen. Next time, next time si Sir Nino naman kakala dito. Ayan. Yeah, tama. Siya na lang magsusolo. Hey, Ayan, tama naman. <laughs> Ayan. Maraming maraming salamat. Siyempre, gusto ko rin shout-out mula sa grupo ng Prayerful Daniel. Amen. Yan yung mga, puro reacts lang sila eh. Hindi yeah. sila, sila nag-send picture eh. E. Ayan, so shout-out sa inyo lahat. At uh, ikaw, Brother JJ, may, nakalim, may gusto ko pa ba i-shout-out? Shout-out sa aking mga uh, classmate. Yan, may classmate po akong shineran Si Hannah Trajano. Yan, so amen. shout-out sa iyo. And sa po. aking pamilya, ang Dolor family. Ayan, syempre, shout-out din sa mga kasamaan na natin. Ng, The live dito, audiences, yes. Mga kasama natin dito, yung mga live audiences. Live, live audiences. audiences. Ayun, ayun. Shout out sa inyo lahat. So tanungin ayan. natin yung mga mga ibang team focus. Ba't wala kayo dito? Wala ayan. namang klase. Eh, di ko alam. So, klase. Okay, okay. Marami, marami, marami salamat. <laughs> At uh, brother uh, JJ, brother uh, Steven. At uh, hindi lang ngayon walang klase, bukas wala rin klase. Yes, sir. Uh, wala rin klase okay, bukas. Wala ng uh, klase bukas. At ako ni Presidente. <laughs> Duterte. meron talaga may announcement talaga na walang pasok bukas. Yan. Kaya, kasi bukas yung pagluluksa ng Pilipinas. <laughs> uh, anyways, anyways. <laughs> ay, uh, ganun pa man, ay uh, again, at least ang importante, tayo staying alive, panalo hey, tayo. Amen. Hey, Amen. Hey, Patuloy tayo na bumuhay ng isang panalong buhay sa kadahilanan na meron tayong Kristong buhay. Yeah, uh -huh. Alright, so maraming maraming salamat Ayat na sa lahat ng na mga nasa Google Meet audience natin Maraming salamat, wave your hands Put your hands up in the air Wave kaway-kaway naman mga dyan Maraming salamat sa mga na dyan And of course, sa mga studio audience natin yeah, Maraming salamat din sa ating mga live studio audience Na nandito dito, ilan-ilan lang Nag-stand up at nag out Iyon, yeah. malapangan nyo naman yung mga sarili oh. Amen yeah, And of course, maraming salamat sa lahat na sumumaybay po sa din sa Facebook Live. Again, thank you for tuning in. And keep growing, Team Pogos. Next week, sa pag-ubukas ng September, first Thursday, Amen. may bago na naman tayo pag-uusapan. Na. So much for that. Get excited. Stay alive as you tune in sa susunod na episode ng ating programang Saving alive. alive! God bless you all. Have a good night. Peace! Thank you, hey. Is. I'm glad I know who Jesus is. It's more than just a story, it's the king of glory. I'm glad I know who Jesus is. In a little town of Bethlehem, so many years ago, they told him there was no room in the inn. But they had no of knowing who they had turned away the lamb of god who will take away their sins i'm glad i know who jesus is i'm glad i know who jesus is it's more than just a story he's the king of glory i'm glad i know who jesus is So many people still today don't know who Jesus is. They've never felt this peace within their souls. But I want my life to show them that they had turned away. He's the only one who can and make me whole. I'm glad I know who Jesus is. I'm glad I know who Jesus is more than just a story. He is the King of glory. I'm glad I know who Jesus is. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the Counselor delivered to me. He's the Everlasting Father. He is the King of glory. I'm glad I know who Jesus is. Everlasting Father, He is the King of Glory. I'm glad I know who Jesus is. I'm glad I know who Jesus is. I'm glad I know who Jesus is.